Gusto ninyo na magkasakitan kami dito? Kayong gumagawa ng gulo dito, kami tahimik kami dito. Wala kaming ginagawa dito. Ginagamit lang kayo. Sino pinapaligan ninyo? Tinawag ko ito sa mataas. Ano sabi sa mataas? Peace and order lang kayo ah. Tinawagan ako doon sa mataas sa krami. Pakita yung permit nyo. Sabi, alam lang ka mo, pag merong gulo. May tinawagan kami doon sa mataas. Ano sabi? Tinawagan yung provincial director nyo. Ano sabi ng provincial director nyo? Peace and order lang daw sila. Kalukuhan kayo ah. Sobrang ginagawa ninyo ah. Para maging tahimik tayo, ibigay yung permit na hiningi namin. Yung permit ng pier, pag-construct, yung brochure list, galing sa DINR. Ito harassment. Naharas na ninyong mga tao dito. Malaban sa inyong mga tao kasi kayo ang una. Brochure list ng DINR. Yung permit para pag-construct. Ano, ng pier? Saan? Nagamit lang kayo. Pinipensya lang namin yung isla namin. Pumasok kayo, iba na yan. Kayo nag-aabot sa mga tao. Pilit yung Kayo ang pumasok gusto kayo na rito, lumaban sa wala amin. naman kayong kukulang mga permit. Magawa ng ano? Laban. Peace and order, ganitong ginagawa ninyo. Palinis kita. Sige na, balhin mo. Sige, sila kayo na mauna mamatay. Sabi doon sa ano, tinawagan yung Ang hinahanap lang namin yung legality, yung permit na kailangan na i-permit sa barangay. Nag-construct ng port dito sa barangay, nag-expand niya, walang ibigay, walang balakagiran. Ikaw na magawa namin na laga. Ginagawa niyo eh.
Pinsan yan ang dudal! Mga bukid ang ina nyo!